Ayan. Buhay probinsya dito. Ayan. Green na green. Nature. My God. Mataas. Matarik-tarik tong nakita namin. Oh, ayan. At kapag na-stress, punta lang sa mag-green na paligid, nakatanggal ng stress. Ayan, pampawala ng depression, anxiety, ganon. Ayan. Benefits ng nature sa kalusugan. Nakaka-refresh. Ayan. Kahit maulan, pinagpapawisan. Hi! Punta kami sa bundok. Ayan. Green na green. Maulan dito sa Bicol Province. Bicol Province, Philippines. Ayan. Siya. Mapabulod. Nakapayong. Welcome to our probinsya. Buhay probinsya dito sa Bicol. Sabi dito sa Bicol. Malamig. Maulan. Kukuha ng gulay. Ayan. Kasi walang ulam. Hirap mag-ulam araw-araw. Ayan. My sister. Beautiful. At nang nabutan na kami ng ulan. Maulan na. Woo! Maulan. Woo! Sobrang maulan na. Ayan. My God. Maulan na. Naabutan na ng ulan. Yay! Ayan, mahangin. Tang humangin. Hi. Ayan. Medyo mataas-taas na yung inaakyat namin. Mataas-taas na to. Para lang sa gulay. Sa sayute. Sa buko. Fresh na buko. At nang hindi na ginamit yung payong. Ang sarap sa feeling. Paket ng bundok. Ayun. Ayun. Matarik-tarik talaga tong inakyat namin. Ayan. Ayan. Kita nyo yan. Yung inakyat namin. Kita nyo yun, pababa. Pababa. medyo manto na. Oh, ayan. Ayan. View. My gosh. Ito yung bata pa kami, mga kapatid ko. Lagi kami nasa bundok. Ganito yung buhay namin dito sa probinsya. Akit ng bundok, magtatanim ng mga gulay. Kamote, kamuting kahoy. So hanggang ngayon, walang pagbabago. Yung buhay. Buhay mahirap. Buhay mahirap talaga. Pero ganun pa man, nakakangiti pa rin kami. Nakakatulog ng mamimbing. Ay, tuloy lang sa buhay. Fight, fight. Ganun lang. Tiwala lang. Hi. Mahangin. Sarap. Fresh. Fresh air.
Malapit-lapit na. Oh, nakakapagod, nakakahingal. Salamat naman po. At huminto yung ulan. Ayan, lumalabas na si Haring Araw. Kunti na. At basang-basa si Inday. Ayan. Nabasa na. Ayun. Nabukay naman nila. Ayan, at nung umulan. Ayan, nandito na kami. Sa plat. Maulan. Ayan. Ay. Maulan. Ang ganda ng ano. Nalinis. Sa wakas nandito na kami. At sarado pa siya yung mansyon. Yung mansyon dito sa bundok, sa kubo. Sarado pa. Ayan. Hindi pa kami makapasok. Pero may nakita akong ano, ba yun? Papaya. Papaya. Hinog na siya. Fresh papaya. Ayan. Nang mapuntahan. Mahinog na siya. Pwede na to. Ayan. Kinain na ng ano. May kinain na ng, naunahan na ng mabait. Ayan. Ayan. At hinog na sana siya. Hinog na. Ang sakit. Ayan. Hinog na. Kaso inunahan na ng mabait. Ayan. Ayan. Yan. May kinainan na siya. Kinainan na. Science. Science. Hinog na sana. Yay, yay. Antayin naman natin yung maghinog yung ba. So, ayan. Para sa inyo to, sa mga dito. Naninirahan dito sa kagubatan. Para sa inyo talaga yan. So, ayan. Mahangin. Mahangin. Mahangin dito sa Bagyo. Hindi ko laging binabagyo. Ayan. So, ayan. Nandito na kami ngayon. At yung mansion, sarado pa. Hinahanap pa yung ano, may-ari. Ayan, sarado pa siya. Ganda ng mansion. Ang cute. Ayan, nandito na yung ano nila, kubo. Ayun, yung mansion. Dito sa bundok. Yung may-ari. Si Madam. Ayan. Ayan, kitang-kita nyo. Ang ganda. Tulugan. Yung tulugan. Ano to? Bamboo. Ayan, English yun. Ayan. Yan. Tour. Yung may kumplito rekado sila. May kape, may koan. Ayan. Yun. Ayan, ang ganda, diba? Oh. Ayan. Ayan. Maka kami ngayon ng gulay kasi ulam. Ayan. Kaya may araw na siya. Nagpalit na kasi ano, malamig. Bawal magkasakit. Aday. Lampa talaga. So, ayan. Medyo susi tayo dito kasi nga, aday ko. Alam nyo na, si Madam. Ate. Yung tour guide ko. Kasi sa kanila to. Ayan, siya po. Makuha kami ng sayuti. Ayan. Para may ulam mamaya. Gabi. Nangihingi. Para makatipid naman. Ang hirap ng ano. Yan. Mahuni ng ibon. Ganon. Para sa sayuti. Kahit umuulan. Mulan umaraw. Ayan. Andun yung ano. Nakita nyo ba yun yung bulkan? Andun yung bulkan. Hindi makita. Hindi makita yung bulkan.
So, ayan na, nandito na kami. Saan na ba yun? Ayan dito. Ayan na, nandito na ata kami. Ayan sayote. Ayan, nandito na daw yung sayote. Oh, siya. Sayote, where are you? Where are you? Ah, wala na? Naghululo. Ayan, nagsihulugan na lang sila. Ito po yung sayote. Ay, maano pa ini? Matubo pa? Oo, tubo yun. Nakukuhaan pa. Ayan. Pwede ka ho. Mga sayote, naglaglagan na lang. Ayan. Ito po yung sayote. Sayote. Ayan. Luluto ng pagkain kasi magtatanghali na. Ayan. Kainan time. Tantan. Kain. Apa man yan? Ayan, marami na kami nakuhang kamuting kahoy. Ayan na siya. Ayan. Ay, magluluto kami ng ginataang kamuting kahoy. Pinakro. Ayan. Ayan o, the kamuting kahoy. Ayan, tapos may mga nyog. Ayan. Buko. Sarap. Tamis. Buko is life. Buko. Fresh na fresh. Naglaga na si Sandy, Mike. Ano ba? Pagkaing bukid. Ang sarap. Ang ating kahoy. Lamig. Kain. Oh. Very good. Yan. Kapagod. Naul. Nadusay. Ayan. Pawis na si Inday. Uwian na. Kaling bunsok. Uwian time na. Ayan na.